Assalamualaikum. Kumusta ka na? Naalala mo pa ako? Ako si Ginang Nor Ashley Abdul Manan Alimusa mula sa Sultan Konding Elementary School ng Marawi City Division. Ako ang iyong makasama sa iyong bagong aralin. Pero bago yon, binabati kita dahil natapos mo ang ika-4 na baitang sa elementarya. At ngayon ay nasa ika-5 baitan ka na. So ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa unang linggo ng ika-5 baitan na pinamagatang paggamit ng wastong pangalan sa pagtalakay tungkol sa sarili, sa tao, bagay, hayop, puok, at pangyayari sa paligid. Nakahanda ka na ba sa ating bagong aralin ngayon? Magaling! Ngayon ay simulan na natin ang ating bagong aralin sa unang linggo ng ika-5 baitan na pinamagatang paggamit ng wastong pangalan sa pagtalakay sa sarili, tao, bagay, hayop, lugar, at pangyayari sa paligid. Para sa iyong unang gawain, ay kumuha ka muna ng papel at bulpen. Pagkatapos, ay suriin mabuti ang mga nakikita sa loob at labas ng inyong tahanan. Magtala ng 10 mga pangalan ng mga ito. Isulat mo ito sa iyong sagutang papel. Ibigyan kita ng 30 segundo para sa iyong unang gawain. Ganito ba ang naitala mo sa iyong papel? Magaling! Nakahanda ka na ba sa ating susunod na gawain? Mahusay! Tara na, simulan na natin. Ang gagawin mo ay tukuyin mo ang ngalan ng tao, bagay, lugar, hayop, pangyayari na ginamit sa pangusap. Isulat mo ang iyong sagot sa iyong sagutang papel, katulad ng chart na ito. Para sa unang pangungusap, sa Sultan Kudarat kami lumaki at nagkaisip. Ikalawa, matalino ang kapatid kong si Juhaira. Ikatlo, gusto kong bumili ng bagong sapatos. Ika-4, napakaamo ng kanyang alagang pusa. Ika-5, ang bagong taon ay malayo pa kaya marami pang pwedeng mangyari. May 10 segundo ka para gawin ang iyong gawain. Ngayon, ay subukan natin sagutin ang iyong ginawa. Ganito ba ang iyong ginawa? Mahusay! Pinabati kita! Gamit ulit ang iyong papel, ay punan mo ang chart ng tamang pangalan na nagagamit sa iyong sarili at nakikita sa paligid. Sundan mo ang talahanayan na ito. Tandaan, ang pangalan ay bahagi ng pananalita na tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, puok, hayop at pangyayari. Ang mga halimbawa, tao, anak, bagay, bulaklak, puok, tindahan, hayop,
baka. Pangyayari, Eid al-Adha. Ngayon naman ay subukan mong magbigay ng halimbawa sa bawat pangalan na makikita sa chart na ito. Gamitin mo ito sa pangungusap. Ang unang bilang ng halimbawa ay ginawa para sa iyo. Para sa iyong huling gawain, sumulat ng iyong maikling talambuhay. Gumamit ng mga pangalan na naging mahalaga sa iyong buhay. Tukuyin ang mga tao, bagay, hayop, lugar, o puok at pangyayari na naging makabuluhan para sa iyo. Isulat ito sa iyong sagutang papel. Pagkatapos maisulat ang iyong talambuhay, ay salungguhitan ang mga salitang tumutukoy sa pangalan. Ganito ba ang iyong ginawa? Mahusay! Ngayon, ay tiyak ko na nakilala mo na ang pangalan at ang gamit nito sa pangungusap. Ang pangalan ay bahagi ng pananalita na tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, puok, hayop at pangyayari. Kaya, ako muli ang iyong kasama sa pagkatuto na nagsasabing malayo man tayo, ang edukasyon ay laging handa para sa iyo. Hanggang sa muli, paalam, wassalam!